Kumakain kang bilnat? Ha? Oh, ito pa oh. Dami oh. Hello guys, good morning. Mga kadragon mga kadragon, nandito naman kami magkapa ng tulya. Kasama ko sila Ay, si Paseng, bago si Gigi. Hello po. Bago si ang aming camera girl. Sino? Si Peng. Ang inyong lingkod, si Ligaya. Yan, si Ate Joan guys, pumunta lang po ng bayan. Meron lang po siyang inasikaso. Yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe yan, please subscribe na po. Tara guys, let's go! Ito na po yung aming pagkakapaan. Medyo malalim yata. Let's go guys! Napakalayo pa guys, ang aming pinuntahan. Nakidayo kami dito sa Amaling Uno. Barangay Manuot, Amaling Uno. Maraming anantes, so? Yung bag mo mabasa. Tulya Tukmong. Damo sila. Ay, may nakuha na po. Isa. Yaray ka na magkita. Parang gusto ko na. Ay, magkalimutan sila. Malalaki. Kamay kita. Maraming daw kumukuha dito guys, yung mga katutubo. Kasi yung nito, yung pinaka-shell niya, ginagawa nilang apple. Yan Kuya Allen, ang lalaki ng lukan namin, no? Baby, marami na nakuha guys, oh. Bato pala yun. Malalaki. Nabasan. Nabasaan sunflower. Ito lalaki ng tulya dito. Wala na naman sa dibas. Buti dito guys, malinis. Aragay ko. Malayo sa kabahayan. Bisikul mo, dagiti mga karawak. Puro ko. Ganitong masarap siguro dito. Kalalim ng kalalim. Laki. Hindi. Aragay ko. Ay, pabiling ko. Dami na yun Parang parang alkansya. Yung tunog ng alkansya. Meron dito isa-isa. Meron ako dito. Malaki nga Nakabili ko dito. Nakalimutan namin magdala ng yaka-yaka. Yun sana isang kwan na. Isang kuha mo lang. Nabasa ako baro ko. Basa na agad ang Sunflower. cauliflower. Tinugaw na. Gato yan. Inupo na ni Antipaseng. Dikit na yung masa sa katawan ko. Nilamig na ako. Mga buhaya na. Magkaroon din ng buhaya dito. Una yun. Kaluom. Buhay ng tao yun. Laki-laki yun ang Didot out. Kahit mapuno lang natin to. Wow.
Panglumpia lang naman daw yan. Masarap din ang dito. Lumpia ba yan? Anong luto ngayon, ante? Yung Palka? palka. Luto yun ni mama mo, palka. Ging upo mo na tapaw. Lamig guys. Ang aga pa naman. Anong oras pa lang to? Ay daw. 7:30. Marami na guys, tama na. Okay na daw yan. Tama na yung tig-isa. Isang lumpia lang magawa nito, ante. Lahat natin tayo sa gumpit ito. Maglumpia nga daw. Ito guys, luto ano daw. Gagawin naming lumpia. Ito isa rin ako. Pabawas na kami yung pabawas guys. Wala, sino na rin nagkuha dito? Ati pasing. May sarili siyang lalagyan. O saan tiligaya? Hindi makaupo. Nagabilo ako eh. Nakapulbo ka pa man. Ganito talaga pag madalang maligo eh, lamigin. Ano kasi Kaya yan? taligaya. Ano kasi yan si camera girl eh? Parang kambing. Madalang Kasi maligo. ako guys, alternate maligo. Mag-upo ka! Ayun yung isa din. Malamig. Wala ka extra ng ano, ante, damit? Malamig di bukot ko. Wala ka extra ng damit? Yung una lang. May mga kon-o. Yung sambro ko. Ligdag. Ligdag. Igi. Nakasarap mag-isbaw. Kainit. Ayan o, gabula na ping o. Okay, magtulong ka lang. May ano pala kami, may tour guide. Yun o. Ayun o. Tagatingin ko may buhaya. Wala daw buhay na iban sa Mindoro. Sa Monteklaro. Ahoy. Kinain lalagyan ay? Ako na nagawa. Bira lang ako nagakuha ng kwan. Dito lang kwan tayo, nagakuha ng mga tulya. Pero Nung kabataan mo, hindi ka kumukuha ng nagakuha rin tulya. ako, pero nung may asawa na ako, bira na ako nagakuha. Mahina sa labig. Kaya hindi makasama-sama to sa ano eh, ilog eh. Dagat. Hindi kung ganito, pwede pa, pero kung mabasa na yung likod ko, Paramihan kayo ng kuha, papunta din. Okay, paramihan. Paramihan ng kuha, akin na yan ang tipasing yung hawak, lalagyan mo. Dali, makarating sa finish line. O, sige. Okay, paramihan ha. O, sige. Paramihan ng ano. O, ito ang finish line. Mabusod pa ako. May libreng kiss. Kanino? May libreng kiss. Sa puwet. Hindi na naka-alisiping. Wala nang makuha. Talo na agad. Kung kailan naglubog, wala man makuha. Paano kayo nagkatulya dito, no? Kasi hindi Baka naman siya hinagi. ilog. Parang ano lang. Parang lasdaan. Baka hindi Parang hindi siya. na-stock lang siya na tubig dito na ano. Parang naging pala isdaan na. Kung yung nakaraan, suso, ngayon magtulya naman tayo. Susunod bildat. Lahat ng uri ng shell dito sa amin, ubusin mo na. Naubos ako sa Monteklaro kaya nakidayo na dito. Sunod siguro sa Amaling na kami. Nasa barangay Manuot na kami. Yun. Daw ka daw. Anin yun, anin. Anim, ikaw ay 0. Isa. Mutay. Santi pasing ko talaga hindi niya nilagay sa lalagyan niya eh. Ang dami. Santipasing talaga. Kaya pag nagsugpo kami sama namin yan para lahat ng sugpo magsama sa kanya. Oh, pag nag-alimasag din tayo. Ako na eh. Mutay. Gunggol oray. Ito mo po rin.
kayo nagsakay doon. Hindi. Awon na di kan ano ah. Amo mga kirap-kirap na mata. Isang kindat daw kay Rappi Bar. Kulang na lang halikan mo yan tubig. Napapanood niya ako baga? Oo. Salamat nga daw sa shoutout. Ah, Maging shoutout mo siya. oo eh. Oo, salamat Kahit daw. hindi ko kilala. Shoutout mo ulit. Sir Bora, thank you. Hindi ka man nakatingin. Thank you sa shout out mo sa akin. Wala. Okay. Ikaw ang nag-shout out. Doon ay. Ikaw nga yung nag-shout out. Ay, Mga mare, dali dito mga mare. Manulya tayo mga mare. Damula kaibigan nga ron nga kon ay. Damula nga kaibigan tayo nga kon ah. Ibang bansa. May kaibigan ka na. Si Sir Rappi. Kaibigan. Kaibigan? Katanda-tanda ko na ito. May asim pa si Tita Wala na. Pang, Isang kindat na siyempre, nagatulya ka lang. siyempre pang kaibigan. Ay, Oh, Ligaya talaga. Hindi naman masama makipagkaibigan ah. Sir Rappi, makipagkaibigan Oo. lang na po si Tita Ligaya. Yan. Meron na rin 1/4, 1/2. Karatang ka kumakinig po ah. Ayun, rapper. Nakauwi na rin to tayo. Ang sarap mga pa dito kasi ito yung view mo. Oh. Yan yung bundok na yun. Yung tubudan na, nagumaritis na sila. May kasama kaming nagatulya. Oh, yun. Mga katutubo. Siguro mga taga-sityo. Ano yan na? Panlabayan. Dito rin ang daan kasi nun. Na, ba't katigas? Ba't ganun? Buhangin man dito. Oh, hindi mo may ilubog yung kamay mo. Puntahan natin guys yung ano, tatlong katutubo. Dami dyan, te. Mga mare. Madami dyan, mga mare. Mga pare. Taga Panlabayan po kayo? Taganap po. Taganop? Saan po banda yon? Banda sa malapit sa Tikpihan. Eh di kalayo pa. Oh, medyo may kalayuan din. Ilang oras yon? Maghapon. Ha? Tapos ito lang yung sadya nyo dito? Hindi, galing kami sa barangay Kapo. Nagdawad ng ID. Ah, national ID. National ID. Galing sa Monticlara? Opo. Hmm. Kaya sabi ko sa kanila, Kayo pala yung nandun Apo, kahapon. Sityo Taganap po. Taganop, Ang ganda yun. Dito ganda po sa malapit po sa Tikpihan. Tiktihan. Ibig sabihin, gapol din po kayo ng ano? Opo, nananulya din kami eh. Wala rin kasi kami pong maulam. Ay, yun lang. Makisabay kami ano sa pa? inyo. Kuha rin po Libre, kami. walang bayad ba? Oo. Marami na kayong kuha. Kumakapanga lang. Pero anong oras uwi nyo niyan, kuya? Siguro mga alas 11 mamaya. Hmm. Pagkatapos nito, tuloy-tuloy na yun. Nagaling sila ng
ano, barangay? Oo, tulad sa kami dun Monte sa Claro. Batuili po, ma'am. Marami na kayo nakuha, mga ate? Ha? Doon, medyo marami. Mabuhangin kasi dito eh. Doon sa pista namin, medyo marami doon. Puro kayo, balulang mo tayo? Puro tubig lang tayo. Kaya pala nandito sila sa ano, sa baba. Kay kumuha sila ng national ID sa barangay. Iwan niyo pa po yan ang ano? Teknihon din po kaya? Tagalog. Magkaiba sila? Mga kamag-anak na namin yung taga-Kikyan din. Nagkaano lang kami ng sitio. Yung mga kamag-anak kami yun. Kami kanina pa rin dito. Ito lang sa namin. Nagdagan mo nga tayo. Itong shell niya ba kuya, ginagawa niyong ano? Ng Apong? apog po yung ano niya, yung bahay niya. Oo. Pagka makuha na yung laman po. Dubli kinabang ito. Oo, may May apog pa apog, na. may May ulam pa. yung laman. Laki-laki. Saan kayo natulog kuya? Sa Sa barangay? Batuili po, doon sa Batuili. Tingula. Parang maganda magpwesto dito sa pwesto nyo ah. Kaya nga. Kaya pala hindi nakakaalis sila ate eh. Subay kwento eh. Oo. Sabay magmarites nga tayo. Mga pare, mga maray. Mga pare, mga maray. Doon nyo natulutuin sa inyo kuya. Ako, doon na sa ano? Sa sityo nyo. Oo, para pag uwi, may ulam na. Ay, oo. Hindi na ulam. Taganop. Meron na rin kaming Ito te, ano po, doon may elementary school din. Ilang ano kayo doon kuya? Bubong, Oo. 38. 38. Kunti lang pala kayo. Oo, Mas konti marami lang ang po. Pero tektihan na. ano kami, nagkaroon kami ng elementary school. Mm. May mga teacher din na Meron po. nagapaahon doon. 5 po sila. 4 na babae at saka isang lalaki. Mm. Ikaw ang purok doon sa inyo kaya? Hindi Hindi. po, kagawad lang po. Kagawad ka. Tingin nga kuha mo ate. Ang ganda nung lagay nila o balulang. Ano? Yun, may cool pa si ate. Saan yung iba yung kasama kuya? Tapos sa huli, Hmm. Saan kayo manangalian kuya? dun sa sa Danlog mamaya. Build up. Dito kayo sa paupo lang. Hindi ko nakatawag. Biya ufod jadi wan. Apa kas tayo hay? Kapag konti lang guys nakuha namin, i-lumpia na lang namin. Para dumami. Laglag. Ano yung bangos? Kalaki kasi yung laglag. Damang nakuha, Jay. Masarap nga magkuha lalo doon kanina. Ito na makata. Ano, Jay? Sa'yo nga muna, mas marami ka na kukuha eh. Yung bildot, kunin nyo na lang. Ibigay nyo dun. Ne, kalaki. Mga katulya, bilisan nyo, marami. Mga katulya, mga Mag-ahon na kayo dito. Para may kasama kami. Mga pare, magbaba ng mga pare. Yung sininian. Dati ano rin. Kakamsa. Dali, tas na ang Pare, mga mare. Hindi, santiling naalala ko kasi sa ganito eh. Yung mare pare. Ayaw. Santiling.
Yung nagkuhan. Mga mare, mga pare. Alang dami na rin pala namin nakuha, guys. Yung ano, build-up ibigay mo. Bigay na lang namin ito nakuha namin mga build-up sa mga katutubo. Para madagdagan naman yung ulam Ito nila. nila build up dun. Oh, medyo marami eh. Kaya hindi naman natin Grabe ang dami ko ring nawakan kanina. Grabe yung nalagyan mo kuya, sako. Mapuno mo yan. Para may ulam kayo mag-ahon. Langoy na, langoy, dali. Oh, may bata pa oh. Grabe yung lagayan ni kuya oh, sako. Oh, yun si kuya, ano, supaw. Ano, dami na balang? Oh, dami niyang kuha. Oh, aba, galing ah. Galing naman mga pa. Ba't ka nagatago? Ala, andun ka na sa loob ng kamera. Oh. Pamigay na natin to guys. Yung bata-batok ng batok. Ah, ate ah. Kunin mo, dali. Naliligo ka na lang eh. Yung pakunin mo pa doon kay ate yung isa. Dali. Doon, kunin mo kay ate yung isa. Okay, magpapaan pa kita ng bildat para may ulam kapag uwi, ha? Ha? Ligo ka lang man ng ligo. Hindi ka mo mag-ilaw. Kumakain kang bildat? Ha? Oh, ito pa oh. Oh, dito pa, dali. Dali, meron pa dito. Oh. Ah, balang. Ayan, magkakapag. Paglukan, hindi ka nagaganyan. Oh, dali, taga-kuha ka na lang. Oh, tatlo to. Para I love you. Oh, malaglag yan ha. Naku, tatlo yan. Lagay mo na sa lalagyan mo. Baka matapon. Dali, lagay mo na doon. Patitig na lang siya. Kaganda naman ni ate. Dali, kapaan pa kita ng nagtarayan. Buti nagpunta tayo dito. Nako, apat. I love you to. Aray. Lagay mo na doon. Tunto ang bata. Panabunan na, nanti pasing mo na. Dali, marami na naman. Meron na naman ha. Dali. O, dali o, nakadila o. Bilisan mo daw. Nakadila. Labas ang dila Nakalabas ang dila. ng bildat. O, ibigay natin, JJ. 7, 8, 8, Oh, yan pa oh. Siyam. Dami oh. Oh, dami mo ng ulam ah. Ah, dali. Ito pa. Ayan pa daw. Ay, kadami. 10. Mahulog ka. Mabilis makapuno si Maaga ka. balong. Mukhang ikaw maaga mag-uwi ah. Puno na natin guys. Oh, diba? Nakarami rin kami.
Meron pa doon kila Tita Seng. Doon sila sa may lilim, ayaw na lang punta dito. Umitin daw sila eh. May ito pa, walang hulit lang. Ah, ito pa. Dito ka lang sa amin magtabi, dali, para kayo. Dito pa lang sa ating tabi. Oh. Patay yata to. Buhay. Buhay yan. Kasi, Ito pa oh, ay. ito pa daw oh. May ulit. Pinapagod mo, Jay. Dami nang maulang si Balong ah. Halika dito, dali oh. Sulian natin. Dali, tulungan mo daw, dali. Malalaki to oh. Oh. Saan mo binibigay kay Anong mama pangalan mo? Ha? Anong ngalan? Ha? Malinay. Balinay? Malin. Malin. Malinay? Malinay? Balinay? Bakit ay? Oh. Hmm? Balinay? Malin ay. O, akin na rin yung tulya mo. Joke lang. Taas mo yung kamay mo, dali. Ay, ba't tinapon mo yung tulya? Pulutin mo yun. Pulutin mo. Pulutin yun. Sayang. Ano, nahanapan mo? Wala na. Wala na eh. Naggapang na yun. Ginaloko lang kitang kunin ko. Oh, lagay mo na dyan, dali. Dali, isang rakom na to. Kunin mo na. Kunin mo na sa damit ng Balin ay. Oh, ito pa oh. Tanan! Oh. Yung damit mo kaya? Ang damit mo na lang. Yan. Oh. Mga pare, kakalislis nyo, maglamas yung ano nyo, pare. Tingnan niyo po, pare. Yung mga silver linings. Tudo angat ang shirt nyo dyan. May babae dito. Bigyan mo yun ng dyan, Jay. Meron pa dyan. Patingin na ka mo. Oh, ito pa oh. Wow, dami niyang ulam ah. Mauna na kami sa inyo, tay. Kami nakarami na rin. Marami, tita? Dami nating nakuha. Lapit na ito. Na, madami dito, tay? Marami. Nakalalaki, oh. Doon naman marami kaso kondin sila yung kambahan ng dyan. Dami nang kuha, oh. Kaya na panghihinaan na kami ng lobos. Gaya, madami pa pala dito sa kahoy. Malaki, oh. Doon ay. Dami din. Marami. Ayun, oh. May bayabas, bayabas, bayabas. Wala ito. Ayan, oh. Oh. Yung po na lang. Ay, may kagat. Albog na sinda. Ano? Ba't din lagay ko na rin dyan? Tara, tara. Uwi na kami guys. Marami na kaming nakuha guys oh. Yan. Kalalaki pa guys. Laong nga kalalaki tong inyo. Oh guys, ito yung kuha namin, oh. Lalaki. Much later. And guys, nakapag-prepare na kami ng aming menu for today. Etong aming nakuhang tulya. Nakuha pala nila, di ako kasama kasi pumunta ko ng bayan. Ang ating ngayon, ang ating recipe ngayon ay lumpiang tulya. Dahil ang KMA ay mayroong lumpiang lukan. Kami naman ay may lumpiang tulya. Try natin, pero tingin ko mas masarap to. Mataba siya, guys, oh. Laki mo lang. Sana all mataba. Yan. Okay, start na tayo. Siyempre, meron din tayong, kalabasa at kamote. Yan. Siyempre, sausawan, wrapper, sibuyas, tapos ang tiligayan na maganda. Natin na, gupitin na lang natin sa gitna, guys. Parang hindi masyadong malaki.
Nagugas ba kayo ng mga kamay? Yes. Na ako. Diyan pa, nagbukas ako. Marami kaming nakuha guys, pero ito lang yung lulumpiain namin kasi nga pinaghati-hatian na rin namin. Nakakain na nga nila Tiligaya at nila Gigi eh. At Gigi ay hindi natunawan. Yes. Siguro hindi mo nang hinuya-nguya. Naglunok pa lang naglunok. Yung sobrang sa takam. Yan guys, ilagay na natin ang sibuyas. Start na tayo ng lumpia. Hindi madolo. And guys, lagay na rin natin ang ating tulya. Anong masasabi mo dyan, Kuya Allen? Ha? Saluto mo lang. Lagay na natin guys ang gulay. Kalabasa lang ito at saka kamoteng pabo. Ay, kamoteng bagyo. Hindi na mahanap ang tulya. Hindi mo ilagay lahat. Dito nagurutan guys. Ito igigisa lang ko. Saan natin babalutin. Yan. Yan, balutin natin guys. Balutin mo ako. Lakas pa ng ulan. Yun guys, pasensya na kung laging kulang yung aming mga ingredients kasi malayo po kami sa bayan. Kung ano na lang po yung available, yun na lang po yung nilalagay namin. Pero kulang pa po sa sa gulay. Ay, sabi magtanim ka. Natanim muna kami ng sitaw. Ngayon tag-ulan, magtanim na tayo ng gulay. Yan, start na tayo magprito. Hindi pare-pareho yung size kasi yung nagbalot. Yung nagbalot, hindi pare-pareho. Kaya ganyan. Antay lang natin siyang pumula. Yan. Yun, luto na rin ang ating lumpiang tulya with suka. Yes. Excited yan? Yes! Kain mga marites! Nagamarites muna kami habang inantay maluto eh. Sarap ng okyang. Lasang okyang pa din. Hindi lasang. Tukmeng. Sa Ilocano antina, tukmeng kaka dokyang. Bukyang. May benak pa nga eh. Benak, tukmeng, Ay, yung okyang. sabaw niya, pwede mong asinan yun bago bitsin. Dokyang. Wala. Kainit. Nakailan ka na ba? Ako gamit na pa. Puro mo kayo matuloy pa. Dabang apat pa lang. Labas ah. Magpundo ka mga kamuka nga. Mauling. Much later. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming episode. Sana ay nag-enjoy kayo sa aming video for today. At mayroon pang natira, syempre, merienda namin yan bukas naman. Dahil mayroon kami lakad bukas. At abangan nyo na lang po guys. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Bye! Yo!